Mga kaibigan, I have a very special treat for you. Gagawa tayo ng multicolored floor dito sa Sunday School part ng church namin. Okay, so apat na colors lang naman. Yung gagawin natin siyang layer by layer by layer. Para meron, papakita namin sa inyo kung paano tayo gumawa ng mga transitions from color to color, ganyan, at makikita natin yung separation ng mga different colors. So ilalagay na natin ito as rainbow floor. Yan ang tawag natin, rainbow floor. Rainbow theme epoxy floor. Okay, sana may matutunan kayo today and I hope mag-enjoy kayo sa pagpapanood mo. So thank you! Kukwento ko sa inyo ngayon kung paano natin ginawa itong rainbow theme. So ang una natin ginawa is plinano natin kung ano yung mga kulay na ilalatag natin. So may separation tayo ng colors. Ang una is yung pink, tapos tatabihan natin ito ng iba pang kulay. Ang concept namin dito is ayaw namin masyadong mag-blend yung dugtungan. Gusto natin may konti siyang blending, pero makikita mo pa din na nakaseparate. Hindi natin mahahalo yung kulay ng pink sa susunod na kulay. So ang ginawa natin is pag nilatag natin siya separately, inunan natin yung isang layer muna, tapos nagpalit tayo ng roller. Ang gamit namin dito foam roller lang para madami tayo. 5 kulay, 5 different na roller. So dahan-dahan lang, bawat kulay nagpapalit tayo ng roller. Tapos yung dugtungan niya, konting blend lang, as in konti lang. Tapos same motion pa din ang ginawa natin sa pag-design. So naglatag tayo ng pink, after ilang minutes, binalik-balikan lang natin to para magka-effect siya. Kasi importante din sa resin ang tamang timing. Timing ng pagde-design. So kung napaaga tayo, bababa masyado yung resin, baka maging plain siya masyadong tignan. So dinaan-daanan natin siya ng one direction para may konting depth siya lalabas pagkatapos.
Then after is, eto na, pwede na siyang gamitin. Pagka natuyo, yan, makikita nyo, nilalakaran na siya ng mga bata. Ang ganda. So ginamit namin tong theme na to para sa aming Sunday school talaga na mag-e-enjoy yung mga bata nung nakita nila na pa, wow, sobrang ganda ng mga kulay, mga sobrang vibrant ng area. So if ever naman, may mga area kayo din na gustong pagawa, mga sabihin na natin sa mga preschool or mga pedia, yan. May mga concepts na tayo na mapapakita sa inyo. Yan. Okay? So thank you and sana nag-enjoy kayo. Sana may natutunan kayo. Don't forget to like, comment, subscribe, ganyan sa aming YouTube channel. Tsaka sa Facebook, i-like nyo na din yung page namin para makakita pa kayo ng mga ganitong content. Okay? So, all I can say is, Majestic ka sa ganda!